Alright mga bay, dito na naman tayo sa ating grahe. Nakasalang ngayon sa grahe natin si 155 Sniper. So kung makikita nyo, napakarumi niya. Dahil alam nyo naman, last week puro bagyo ang dinaanan natin. Yan. So ang gagawin natin dito sa kanya ay body detailing, no? Hindi lang labas ang ating lilinisan, pati na rin loob. Lilinis na rin natin, pati yung makina. Kung makikita nyo, maruming-marumi yan dyan sa loob niyan. Ayun, kita ko yan. Kung hindi man siya kita sa camera, kita ko. Ayan. So hindi ko na i-full details yung paano kalasin tong body fairings niya, kasi marami naman yun sa YouTube. So pinanood ko rin yung bago ko to gawin, para may idea tayo kung paano talaga kalasin ng ayos yung body fairings. Ayan. So mamaya pakita ko na sa inyo pag once na nakalas na yung katawan na ito. Ayan. So ito motor natin ay bago-bago pa, pero sure marumi na ang loob na ito. At naisilip ko naman sa ilalim ng upuan na talagang marumi na. Ayan. So kahit na bago-bago pa ang motor natin, kung tayo ay mapagmahal, talagang kahit na umuulan, matyaga tayo na mini-maintain yung linis niya para soon hindi siya basta-basta luluma or malalaos, no, di ba? Ganyan ako mag-alaga mga bay. So tara, let's go mga bay. So ayan na mga bay, natanggalan natin yung part dito sa may side by side. So kita na yung makina. So ayun na yung sinasabi ko na napakarumi, no? Yeah, so mamaya linis natin yan lahat. Parang tipong galing kasa, yung bagong-bago, no, galing kasa. Yan, so tingnan natin yung gano'ng karumi yung mga fairings niya, no, sa likod. Yan, no, madumi na mga bay. Yan yung mga lilinisin natin mamaya. Yan, kakalasin natin yan isa-isa. Iiwalay natin yung signal light. Yan, o, diba? Hop, tandahan. Mabasag. O, ito naman yung engine guard, o. Yan, ito yung mga dadalihin natin ng linis mamaya. Yan, so dito naman tayo sa taas. Dito na naman yung kakalasin natin. So, dito. So, panglas na itong panel, itong nasa harapan. Yan. Yan mga bay, napakarami pala yung loob ng Sniper. So yan yung mga aalisin natin, yung mga dumi na yan. Linis talaga yan. Yan. Medyo marami siyang wiring yan. Yung battery, oh, sobrang dumi. So gamit natin sa paglinis, basahan na toyo at basa. At yung Mr. Muscle. Yan. Tagal na. Kahit na body clip to, marami pa rin tornilyo na ilabas. Marami pa rin lumabas sa tornilyo. So buksan na rin natin tong air cleaner. Tingnan natin kung marumi na ba yung air filter nya, yung air box. Yan. Mamaya balikan ko kayo pagka linis na to mga bay. Alright mga bay, tapos na natin i-details yung ating Sniper, no? So medyo matagal gawin dahil ingat na ingat tayo sa bawat pagkutkot ng kanyang mga connection wire. Baka magkaroon ng damage or may maputol or mabali. Ayan, no? So ibang iba na siya kanina. Pati yung headlight natin, kinalas na rin natin yan at nilinis. Matrabaho to, sana may balik natin ng buo. Walang lalabis, walang kukulam na tornilyo. Ayan, so kitang kita nyo na, no? Patrabaho gawin pero sulit, para kahit man lang sa loob ng isang taon ay atin siyang malinis, no? Pati yung airbox, kinalas ko na rin to.
nilinis ko na rin yan. Oh. So mamaya bubuin na natin to at hugasan ko na ng buo. So ang nilinis ko lang talaga dito ay yung mga pinakaloob niya lang talaga, no. Mamaya naman yung pinakakatawan. Kasama na yung pagka nakabit na natin. Yan. So yung dito natin nalinis na rin natin kahit pa paano. Yan, oh. Hindi na siya ganun karumi. See? Yan, alright. Buuin na natin to mga bay.